at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang araw ho ng Miyerkules mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa halos 2 million followers dito ho sa Facebook. Live ho tayong napapanood sa ating social media pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao ay naaabot nitong ating programa, of course, via Signal Channel 115. Yan, palakpakan. O, di ba? And of course, napapanood din tayo sa Air Cable Converge, Channel 71. At dito po sa ating rehiyon, sa ating 37 cable partners dito sa Central Luzon, ganyan din sa Free TV Channel 36. Kaya naman kabalen, wala hong dahilan para ma-miss ninyo yung may init na usapan dito sa ating bayan, lalong-lalo na ho dito sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong gitnang Luzon. Ayan, kung saan kabilang ho sa mainit na usapin ngayon, alam naman natin, yung tinutukan natin maghapon, naka-live tayo, ito hong anomalya sa flood control projects, At lumalabas doon ho sa naging pagsusuri o yung hearing ng Kongreso in aid of legislation. Kinumpirma doon ni dating Secretary Manuel Bonuan ng DPWH na merong 2 ghost project.
Yes po mga kabalen, may dalawang ghost project dyan ho sa lalawigan ng Bulacan. Ano? Yun ho yung sinabi for the record during the investigation ng dating secretary ng DPWH. At nang tanungin ho itong engineer, dating engineer, district engineer ng Bulacan First na si Engineer Henry Alcantara, ang sinasabi niya, pinirmahan lang niya at nabayaran dahil umasa siya doon sa mga nakapirma ng dokumento. Di ba? Parang kapanipaniwala ba yun? Eto ho, kabalen, ika nga, sinasabi, command responsibility, ano? At doon sa hearing, napag-usapan din na ito hong district engineer na pumirma nga doon sa sinasabing flood control project ay madalas, halos 3 times a month daw, o hindi pala madalas yun, sige, magkasino. At ang sinasabi ay siya mismo, inamin niya, gumagamit siya ng ibang pangalan. Alam niyo ho kasi mga ganyang diskarte, sabi nga nung secretary, Representative Abante, abay, kung yung simpleng pagsunod sa batas ng gobyerno na bawal kang pumunta sa casino bilang isang government official, hindi mo kayang sundin, what more yung iba, di ba? Ito ho yung mga naging mainit na usapin diyan sa Kongreso. And then of course, alam naman ho natin na maraming mga kongresista ang mga kontraktor kung tawagin, di ba? Kaya naman ho itong si Representative Shell Jokno ng Akbayan ay iminungkahi dito ho sa Committee on Public Accounts, Public Works and Highways and Good Governance and Accountability na sila po ay maglabas ng tinatawag nilang written declaration to confirm or to state na wala silang interest, business interest for that matter, dito po sa ginagawang investigasyon. Dahil ayon ho kay Jokno, kung merong malinaw na interest, na business interest dyan, abay dapat mag-inhibit sila sa investigation. At si dating senador, dating secretary, justice, at ngayon mambabatas Representative Leila de Lima ng ML Party List. Nung una sinasabi niya, hindi ako sang-ayon dahil hindi dapat imbestigahan ng Kongreso ang kapwa niya. Yun naman yung kanyang stand. So ang sabi naman ni Representative Jokno, abay kailangan merong written declaration na inaprobahan naman po ng komite. At meron silang 5 working days, lahat po ng mga kongresista na lalahok dyan sa pagdinig, sa pagsisiyasat in aid of legislation, dyan ho sa mga anomalyang flood control project, ay kailangan magsumite ng written declaration upang matukoy kung sila ba'y may connection o konektado nga ba sila o baka sila mismo yung mga contractor kung tawagin. At ayon ho kay Representative Shell Jokno, bawal makisawsaw yung mga contractor sa kanilang gagawing pandinig upang matiyak ang impartiality ng nasabing usapin. Isang magandang umaga, Paulo G. Santos. Ito si Paulo G. Pwede nating yayain, tsikahin natin si Paulo G. Meron baka ano ba tong bit-bit niyang balita sa atin? Yan, Paulo G. Pinadala ko sa inyo yung link. Isang magandang umaga, Paulo G. Santos. Maraming balita. Si Kuyang Paulo. Nakatutok din sa ating programa si Angelo Redaha. Ayan, isang magandang umaga. 113 days na lamang. Ayan, nabilang niya. Pasko na. Oo nga, lapit na. Yan, mga kabalan. Ito, bang excited na tayo dyan sa pagbibilang natin. Especially ngayong Burr months. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Sige, pasadahan lang natin ang isang mabilis sitwasyon ng trapiko sa ibang bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Desisyon na tama.
Ito ho mga kabalen, para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Miyerkules 10:26 ng umaga, ito po yung aasahan ninyong sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Diyan ho sa Balintawak, maluwag ho ang sitwasyon. At maluwag ang mga kalsada, magkabilang linya, walang masyadong pila. Dito ho sa Valenzuela Interchange, if you are headed to Metro Manila, makikita ninyo dyan. Sa Valenzuela, may bahagyang, hindi lang bahagya actually, may pila na at pagbabagal na ng mga sasakyan sa area na yan. Ganyan din ho sa may Mindanao Toll Plaza if you are exiting the North Luzon Expressway, malaranasan ho niyo dyan yung bahagyang pila gawa ng patuloy na road construction. Dito ho sa may Mikuayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon. Ganyan din ang senaryo dito ho sa Bocaue Toll Plaza as well as the NLEX portion of dito po sa may also the City of San Fernando portion of the North Luzon Expressway. Yan ho kabalay ng real-time traffic monitoring sa NLEX. Sa mga oras na ito, hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Mula naman sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa kalakhang syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring via City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Ito pong sitwasyon ng trapiko sa syudad. Mga kabalen, ito ho sa may Del Rosario traffic light. Maayos ang sitwasyon dyan. Maandar ang traffic light. And dito ho sa may Sakop, yan asahan ninyo dyan sa may Maimpis, asahan ninyo ang bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan, gawa ng ongoing road construction. At ipa-follow up natin pala, September ang sinabing target date ng completion date, target completion date. Dito pong proyektong na-delay na, dapat July talaga, na-move. So September, tingnan natin kung kaya yung second deadline o meron pang third deadline. Ganyan naman tayo. Diba? So, dito sa Sakop, going south, headed to San Fernando, downtown, medyo babagal ang daloy na sasakyan, gawa nga ng road construction. Luluwag yan pagdating ho ninyo ng area ng San Isidro. And dito ho sa may Dolores intersection, light traffic. Pero pagtawid ninyo going to Makabakle, dyan ho sa may JBL Memorial General Hospital, asahan ninyo yung moderate traffic dyan sa area niyan. At samantala sa may Lazatin o dito ho sa may area ng San Juan, going to Lazatin Boulevard at going to Palawe, dyan sa may Santo Niño, Capitol Boulevard, light traffic at least. Dito ho sa may intersection. And dito naman sa may Jose Abad Santos Avenue, nasakop ho nitong ating syudad, San Fernando, Pampanga, magaan din o maluwag din ang sitwasyon ng trapiko, maluwag ang mga kalsada sa mga oras na ito. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin di sa neto makibalita makyala matutuan magdesisyon na tama. Mula ho sa may syudad ng San Fernando, kung kayo tutungo pa Kanluran at babiyahe ngayong araw ho ng Miyerkules, dyan sa may Bataan, Zambales, sa ating mga karehiyon, naabot ng ating programa. Yan, pagbati muna sa mga kaibigan natin sa Olongapo. Yung NUJT Olongapo. Siyempre, ang ating mga kaibigan dyan, kumusta ho kayo? At laging mag-iingat sa trabaho at sa coverage. Yan. Binabati rin natin, siyempre, sa mga yung kaibigan natin sa Masinloc, Zambales. Ayan. Si Ma'am Sherlyn. At siyempre, naabot din ng ating broadcast, Ito hong Alaminos, Pangasinan. Kung saan napakasarap-sarap nitong, naalala ko na naman, yung, anong tawag dito? Nanang house king Tagalog king Alubebe. Alubebe, itang bagok daw, kay Gemma. Tsaka yung dried fish. Yan. Kung kayo ibabiyahe at magpupunta dyan sa may kanlurang bahagi ng ating rehiyon, ito pong sitwasyon ng trapiko dito ho sa may Bataan, Dito ho sa may boundary ng Pampanga at Bataan, wala ho masyadong sasakyan. Ganyan din ho ang eksena sa may Layak, Balanga bound. Doon sa may traffic light, of course. But maayos ho ang sitwasyon ng trapiko dyan sa area na yan.
Samantala Kabalen, dito ho sa may patungong SC Tex Light Traffic din at Coolies Crossing Light Traffic Suwal, ganyan din. Alauli, maluwag din ang kalsada, do medyo parang makulimlim ang panahon dyan sa may Sambales sa mga oras na ito. Balanga Light Traffic din. Ano? Sa mga babiyahe, ingat ho tayo lagi. Isang magandang umaga sa aking kaibigan Joel Stephen Manalo. Maraming salamat sa iyong laging pagtutok dito sa ating programa. Siyempre, saludo Kuyang Joel. At magkape na ng Kon Joel. Salamat Kuyang. Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. At siyempre, sa aking kaibigan Edwin Manalo Jr., SK Dodong. Kamusta? Yan. Panaya namang makiramdam ka no, Kenny. Kinga tao apalit Pampanga pero tuning in America. John Del Bautista. Yan, pagbati. Maraming salamat ho sa inyong suporta dito sa ating programa. Mga kabalen, inaalam natin yung magiging sitwasyon ng panahon. Ito ho, kaninang alas 8, ipakita ko na lang naging ganap ng bagyo. Yung binabantayang low pressure area, okay, dito ho sa atin sa Pilipinas, na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. At yung forecast ng pag-asa kaninang alas 5, eto ho mga kabalen, gagabayan pa rin tayo. Narito po ang ulat ni Lori Galicia mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Habagat pa rin ang umiiral sa kanlurang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, at ito pa rin po ang nagdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa, maging yung mga thunderstorms o pagkidlat, pagkulog. In the next 2 to 3 days, inaasahan pa rin po natin na dominante pa rin ang southwest monsoon, at ito pa rin po ang magdudulot ng mga kalat-kalat na pagulan sa ilang bahagi ng bansa. Samantala, update muna sa LPA na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito as of 3 a.m. Kanina sa layong 1,190 kilometers east-northeast yan ng extreme northern Luzon. So medyo may kalayuan na po ito sa ating landmass, at sa kasalukuyan wala na po itong any effect o direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Base sa ating latest analysis ay high chance na po o mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next or within the next 24 hours. So posible po na bago pa man ito lumabas ng ating area of responsibility ay mabuo ito bilang isang tropical depression. At kung sakaling mabuo man po ito bilang isang TD o tropical depression bago po ito lumabas ng ating bansa, ay ito po ang magiging unang bagyo sa buwan ng Setyembre, at papangalanan po natin itong si Bagyong Kiko. Pero sa ating nakikitang outlook, kahit po mabuo siya within the area of responsibility, at dahil medyo malayo na po siya sa ating kalupaan, mababa na po yung chance na magkaroon po ito ng any effect pa o direct effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy po tayong magantabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol po sa nasabing weather disturbance. Para naman sa pagtaya po ng ating panahon, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mataas pa rin na tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog dito po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, maging sa mga lalawigan ng Batanes at sa Babuyan Islands, maging sa Apayao Province. Dulot pa rin ho yan ng southwest monsoon o habagat. So saan man ang lakad ng ating mga kababayan doon, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala sa natitirang bahagi ho ng Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, at may tsansa pa rin ho ng mga localized thunderstorms in the afternoon or evening, kaya't wag pa rin kung kalimutang magdala ng payong. So sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura for today. 18 to 23 degrees Celsius sa Baguio, 25 to 31 naman sa Lawag, 26 to 32 sa Tuguegarao, 25 to 31 degrees Celsius din sa Legazpi City, at 21 to 29 degrees Celsius sa Tagaytay.
Dumako naman ho tayo sa Kabisayaan, inaasahan din natin ng improved weather o bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin doon at tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Gayon din ho sa Puerto Princesa, bilang kanina po parte po ng forecast natin sa Luzon, sa Puerto Princesa o sa Palawan Province at sa Calayan Islands, asahan din natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa rin ho ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog sa hapon at gabi dahil sa habagat. So para sa pagtayo ng ating panahon, 25 to 31 degrees Celsius sa Cebu City, 24 to 31 naman sa Puerto Princesa, 26 to 31 degrees Celsius sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius sa Iloilo, habang 25 to 32 degrees Celsius naman po sa Tacloban City. Samantala sa Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin at kung may mga pag-ulan man ay mga isolated o mga pulupulong mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Sa Zamboanga City, 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Again, at inuulit po natin, posible pa rin ho ang mga thunderstorms o mga pagkidlat pagkulog, lalong-lalo na pagdating ng hapon at gabi, dahil pa rin ho yan sa southwest monsoon at sa mga localized thunderstorms. Wala rin po tayong gale warning ngayon sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon o pag-alo ng ating karagatan para sa araw na ito. Gayunpaman, ingat pa rin sa ating mga mandaragat, lalong-lalo na po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 5:44 in the morning at mamaya lulubog ang araw sa ganap na alas 6:07 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. At 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalita, makialang matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Mga kabalan, narinig ho natin, asahan ang pag-uulan sa ilang bahagi po ng ating rehiyon. Gawa ho nitong nakakaapektong weather system, habagat. Silipin naman natin palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po ito nitong araw ng Martes, September 2 sa 57 pesos 51 centavos. Samantala sa Japanese yen is 38 centavos. Yung pound natin ay 77 pesos 57 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 34 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 26 centavos. Yan pong dirham 15 pesos 59 centavos. Euro is 67 pesos 05 centavos. Korean won is 04 centavos. Chinese yuan 8 pesos 02 centavos. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalita, makialang matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Public service announcement tayo mga kabalan. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1 to 4:30 p.m. Diyan ho sa may Santa Catalina and Santa Barbara sa Lubao, Pampanga. And then ito ho ay bukas o mamayang gabi 9 p.m. hanggang 5 a.m. tomorrow, Thursday, diyan ho sa may Filipiniana and Duquit sa Mabalacat City. Ito, bago tayo magpatalastas, meron din ho tayong nakatakdang power interruption diyan ho sa Mabalacat City bukas Huwebes 8 a.m. to 4 p.m. Diyan ho sa may Barangay Santa Maria. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Apektado rin ho yung paralayunan sa Pangbalen and Tabun. Kabilang din sa mawawalan ng kuryente ang ilang bahagi po ng Barangay Bundagul bukas 8 a.m. to 4 p.m. Ganyan din ho sa may Atlubola, Kakutud, Dolores, Mamatitang, Mangalit, Poblacion, and San Juan and San Joaquin. Aru? Yatang ka na kung pisan. Dong, king Mamatitang. Alang kuryente bukas 8 a.m. to 4 p.m. Ayan, malisyangan kanyan.
And dito ho sa may Santa Ines to San Francisco, ayan, 8 a.m. to 4 p.m. Wala rin hong kuryente bukas. And dito naman sa may Magalang, Pampanga ay 30 minutos lamang na mawawala ng kuryente sa umaga, tapos 30 minutos muli sa hapon. Ganyan din ho, yun na pala yung last. Portions of Bundagul, ganun din. 30 minutos lamang. Ganyan din sa Dapdap, sa Mawake, sa Mabiga, at dito ho sa may, yun din yung last, sa Mabiga. So yan ho mga kabalen ng mga power interruption schedule na inilabas ng iba't ibang power utility companies dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Hihatid ko sa inyo yung mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Miyerkules. Nalito na. Huwebes, Martes, Miyerkules. Ito kasi binabasa ko. Huwebes yung mga power interruption. Oo. Yan yung balitang dapat nyong malaman. May power interruption bukas, araw ng Huwebes. Pero ngayon, Miyerkules ho mga kabalen, isang patalastas lamang bago ko pa masabi yung Sabado. Sige ho mga kabalen, magbabalik ko ang CLTV 36 News Stream. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Yan ho mga kabalen, nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at narito na po ang mga headlines ngayon pong araw ng Miyerkules,
September 3, 2025. At una ho sa balita ito mga kabalin, umalma ho itong grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan Gitnang Luzon dito ho sa ginawang joint live fire exercise ng Filipino and Australian troops sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija nito pong August 27. Naibalita rin natin itong live fire exercise na ito na ginanap nga dyan sa may Fort Magsaysay. Ayon ho sa grupong Bayan na Gitnang Luzon ay pinalalala lamang nitong nasabing aktibidad ito pong tensyon at ika nga isinasawalang bahala yung soberanya ng ating bansa. Ayon pa sa isang batay statement na inilabas ho ng grupo, etong mga ganitong klaseng drill ay hindi pinakikinabangan at hindi nagsa-safeguard ika nga nito pong interest ng Filipino people. Kung hindi, lalo lang lumalala yung tensyon dito sa ating rehiyon na Southeast Asia at tayo ay nadadamay pa dun sa mas malalim na conflict na hindi naman ho natin talaga kasalanan. Ayon ho sa bayan ay ang pagpayag na maggawa ng live fire drill, ika nga, di ba, ito yung nagbabarilan sila sa Philippine soil, ay nagiging testing ground at forward base ng US at military ang ating lugar. At pwede itong magdulot ng kahapamakan sa mga sibilyan, gayon din ho sa mga komunidad. Giit ng grupo sa panahong marami ang nagugutom, nakakaranas ng matinding inflation, climate crisis, at isa daw krimen na gamitin ang public resources at ang malawak na lupa para sa ganitong mapanirang uri ng military exercises. Nanawagan din ng grupo na tuluyan ng tapusin yung tinatawag na Enhanced Defense Cooperation Agreement, kung saan dito napabilang nga yung iba't ibang exercise. Nandyan din yung balikatan exercise kasama yung United States. Diyan ho sa isinasagawang naval operation sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Samantala, giniit naman ng Armed Forces of the Philippines na itong mga drill ay paraan upang mapalakas yung joint capabilities sa land, air, and sea operations, partikular na doon sa may tinatawag na tactical insertion, indirect fire support at command control. Ito raw mga collaboration na ito ay isang patunay ayon pa sa Armed Forces of the Philippines na ang mga iba't ibang bansa o nasyon, maliit man ay malaki, ay magkakasama side by side, ika nga, in defense para ho sa kapayapaan at sa karapatan ng mga taong bayan. At giniit pa ng AFP, ito pong exercise Alon 2025 ay nagpo-promote ng defense cooperation sa mga katulad nating bansa na sumusunod sa rule-based international order at nag-a-address sa mga tumatalakay sa mga regional threat habang pinapanatili ang soberanya ng ating bansa. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Ito naman ho mga kabalen, sa ibang balita, ito magandang balita naman, nagbahagi po ng kaalaman ukol sa mga illegal, underreported o unreported at unregulated fishing o yung tinatawag na IUUF. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BIFAR, sa mga mangingisda, fish vendors at iba pa. Diyan ho sa may Orani Public Market sa bayan sa bayan ng Orani sa Bataan dito pong Martes, September 2. Ang nasabi pong aktibidad ay bahagi po ng World Bank funded na Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o Fish Core project ng BIFAR na naglalayon pong palaguin ito pong kabuhayan ng mga mangisda at coastal communities. Isinusulong din ito. Ito pong tinatawag na sustainable fishing
at pagligtas sa kalikasan, lalo na ho ang mga karagatan. Dadalo po yung BIFAR sa Bataan Peninsula State University ngayon pong Miyerkules, September 3 upang maghatid naman ng kaalaman sa mga kabataan. Yan ho kabalan ng latest sa lalawigan ng Bataan mula ho sa bayan ng Orani. Ito kaugnay nga nitong ating binabantayang o yung binabalitang aktibidad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na aktibo-aktibo ho dito sa paghahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan upang higit na maisulong itong industriya ng pangisdaan. Paalala ho sa ating mga kababayan, idineklara pong walang pasok ang September 8 dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Oo, baka naman kayo ay nagtataka. Ay, mali yung na-share ko. Ito pala. Yan. So, wala akong pasok sa September 8. Idineklara po yan ng Kapitolyo sa lahat ng antas ng papubliko at pribadong paaralan. Gayon din ho sa mga tanggapan ng gobyerno sa Pampanga simula po 12 p.m. Okay? So, half day lamang, 12 p.m. sa Lunes. Kaugnay ito ng pagdiriwang ng 69th Canonical Coronation Anniversary ng patron ng ating lalawigan, wala pong iba, Virgen de los Remedios. At isa pong misa ang idaraos sa Metropolitan Cathedral of San Fernando, ganap na alas 3 ng hapon. Tumutok lamang ko sa CLTV 36 dahil ihatid din namin sa inyo ang mga kaganapan kaugnay ho ng syempre Grand Canonical Coronation ng ating mahal na patron Virgen de los Remedios. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Eto nga pala yung binalita ko kanina, yung sinasabing full disclosure na kailangan ho sa mga mambabatas. Kailangan nilang nalalahok dito ho sa pagdinig ng Kamara dyan sa mga maanumalyang flood control project. Yan ho yung naging mungkahi ni Akbayan Representative Shell Jokno para hindi naman gawing katatawanan lang at kalokohan yung gagawing pag-iimbestiga sa pera ng taong bayan. Yan ho kasi mahirap di ba? Ang dami-daming kongresista na nasasangkot sa kontrata, pangongontrata. Wala naman hong problema. Kung actually may problema kasi yung sinasabi, conflict of interest. Kahit pa sabihing maayos naman maayos naman ang proyekto nagawa, na deliver kung ikaw conflict of interest, di ba? So, yun yung pinag-uusapan doon So, ito ho yung sinasabi. Kaya naman kailangan mahalaga talaga na maglabas nito pong ganitong full disclosure. Isang written declaration ang hinihingi ng mga mambabatas ng komite mula ho sa mga mambabatas. Nalalahok dito nga sa pagdinig. Kabalan, isang kapapasok lamang na balita, isa pong national finalist ang syudad ng Angeles. Dito ho sa Child Friendly Awards. Ayan. Pasok po bilang national finalist sa Presidential Award for Child Friendly Municipalities and Cities ang Angeles City para sa kanilang pagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga bata. Kaugnay nito, magsasagawa po ng on-site validation sa limang barangay ng lungsod simula po September 8 to 12. At pangungunahan po ito mga kabalen ng Council for the Welfare of Children, kasama po yung PACFMC National Award Committee at Regional Subcommittee for the Welfare of Children. Yan ho mga kabalen ng yan, pakita ko yung latest report pagbati dyan ho sa lungsod ng Angeles. Nasipa ko yung camera. Yan. Okay, so Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto
Kabalen, bago ko kayo iwan, isang balita muna. At meron hong a philosopher once said, "Di ko kayang tanggapin." Yan ho ang payo, no, ni presidential sister and Senator Amy Marcos dito ho sa ombudsman. Kaugnay nitong ginagawang posibleng panunuhol umano ayon ho kay Senator Amy, ano, dahil nga umiinit na yung usapin sa flood control, kaliwat kanan nandiyan ang investigasyon. Ayon ho kay Senator Marcos, wag na wag kang magpapasuhol. Panoorin po natin ang mensahe ni Senator Amy bago ako magpaalam at sabay-sabay tayong sapian ng April Boy Regino. Ito po mga kabalen. Ang mensahe ko naman kay bagong Deputy OIC Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin. Wala lang. Naloloka na ako. O tama na. Yun ho mga kabalen ha. Huwag niyong kakalimutan ang payo ni Senator Amy. Di ko kayang tanggapin. At yan ho mga balitang dapat nating malaman sa araw ho ngayong Miyerkules, September 3, 2025. Muli, ito po si Justin Dizon. Ito ang CLTV 36 Ustream. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Mag-ingat ho kayo lagi. God bless everyone. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip